Dati dito lang tayo nakapwesto, dito lang. Tapos yun tayo tumitira, ngayon wala na. Wala nang tubig. Tuyo. Ayan o. Sa sobrang init ng panahon, natuyuan. Yun, welcome back guys sa ating munting channel, Ilocano Gunner. So for today's video guys, maniniksay tayo dito sa ilog. Yan, ilog ng ano, sa kabilang barangay. Tayo nating maniksay guys, kasi umaga daw lumulutang yung mga dalag na malalaki dito. Bola lang yan. So try natin kung totoo nga. So sige, stay tuned guys. Update ko na lang kayo pag may puputokan na tayo. Kulli bakala. Laking dalag guys. Huli tayo ng isang malaking dalag. Kaya lang sira yung bala natin na naman. Buenas mo naman. Basta dito tayo sa spot na to, sira talaga yung bala natin kasi mababaw, medyo mababaw siya. Yun o, laking dalag. Yun, laking dalag guys. Yun o. Yun o, laking dalag. Ulit-ulit na naman eh. Yan o. Laki sa tsinelas natin. Ayan o, naputol yung bala natin. Yan o, yun na lang natira sa bala natin. Yun, so at least nakuha natin itong dalag. Kaya sulit, may kapalit yung bala natin. Ulo kaysa na tayo. Stay tuned guys, baka meron pa. Buksok na sa sinera. Stay tuned. Yan, water lily yan. Oh, yeah, oh. Basit. Basit. Ha? Basit. Ada kastuin na eh. Ayun eh. Talo na eh. Siya naman dyan eh. Oh, nay, doon. Hala. Ay, nakalagi na isa. Oh. Ada kelihatan ka. Mana tati-bata aja ko na. Ay, ka magay. Pero di man di bahala kon. Nay.
Pwede nga talaga. Bahala dito eh. Babaw kami. Yung pwede bahala. Basay. Basay. Magkambaan kita lang kita nenti ko ah. Ano eh? Dapat daktil dyan nenti ko nga di ay. Daglapat ay bitug na. Ay dalag na. Diyan, tinasa mga diyan. Adi pinagpasit lang kasi nga na dyan wings ng tumba. Ha? Duwa nga dalag, duwa mga bala na perde. Perde wala di bala nito eh. May tama kami ti ko nga bato. Mababaw diretso di bala. Matukol na eh. Tukol na eh. Gawa na eh. Dapat tayo sa rabamay. Hindi. May kaduratan. Ang mga nagsukat. Madidalatan ang kakabilan. Huh? Ay kasta nga talaga. May kaluatan. Dua dalag, dua bala. Yung adala, umayat ko ma. Headshot. Headshot guys. Kaya lang sira na naman yung bala natin. Pangatlo na to. Pangatlong bala na. Ay. Ayan, ayan yung bala oh. Oh. Ay, pangatlo ring balang nasira. Ayan guys, oh, pangatlo natin. Ang apat natin guys. Hindi nakuha na ng video yung pagputok. Ayan. So itong bala, kailangan na natin putulin. Kasi mahaba yung pinagpasokan niya. Oh. Pag ganyan siya. Ito yung tatlo. Bali pang apat natin yun. Yun, sige guys, stay tuned. Meanwhile, Yun. So lumipat tayo ng spot guys. Dito sa lake na pinaniniksayan natin dati. Kaya lang ito na yung nangyari sa lake. Yan. Wala lang tubig. Ayan o. Wala lang tubig. Wala lang katubig-tubig. Tuyong-tuyo na guys. Oh. Ayan oh, tuyong-tuyo na siya. Wala lang tubig. Ayun na lang yung tubig oh. Dati dito lang tayo nakapwesto. Dito lang. Tapos yun tayo tumitira. Ngayon wala na. Wala lang tubig. Tuyo. Ayan oh.
Sa sobrang init ng panahon, natuyuan. Tapos yung natitirang portion daw dito, binomba. Pinatuyuan talaga. Kaya drum daw yung nakuha nilang isda rito. Hindi totoo yan. Yan, dito. Malalim pala talaga to. Ito. Yung meron pa rin mga maliliit. Sige, try natin. Baka may lumitaw ditong mga tilapia. Yun, dali guys. Buenas mo naman. Dali natin yung isa, oh. Isang dalag. Dali natin yung isang dalag. Oh, malaki din. Yun, dali guys. Yun, oh. Wala. Baba. Ayun, oh, makalawa natin dito sa lake. Malalaki din. Meanwhile, So yun guys, lumipat ulit tayo dito naman sa ilog. Sa ibang barangay naman to. Binaniniksayan namin ng mga pagong dati dito sa ilog. So update muna tayo sa huli natin. Ito, kaanim tayong bulig, pero good size na bulig, malalaki. Kaya sige guys, update ko kayo, stay tuned. one eternity later. So yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Negative tong napuntahan nating huli kasi may mga nagpipiknik pala dito. Ayan sila, yun. Kaya ito lang yung nadali natin, 6 na mga dalag. Yahoo! Malalaki. Yun. So
ganun pala yung technique guys. Umagang umaga yung lutang ng mga dalag dito. Bola lang yan. Kaya next na paniniksay ko, agahan ko ulit. Kasi sa tanghali kasi mainit din. Kaya hindi siguro lumulutang yung mga isda. Sige, hanggang dito lang yung video natin guys. So salamat ulit sa panonood. Hanggang sa next video na naman. So hanggang sa next tiksay na naman tayo. Dito ulit sa ilog. Balikan natin to ng mas maaga. Sige guys, salamat.